Club Holding Club and Billiards. Dahil salamat Turbo Hectic ni Boss Mayon. Dahil salamat Straps ni Boss Edel. Shout out sa PC Consolation. Shout out sa Unselfish Tattoo. Shout out ni Stilo Gigan Papuhol. Hero from NPA. And of course, DJ for the night! DJ Daiho! Third man of the night, Sagong Wala, Rhymers, give it up, round 9! Sound off, Airmail 42, give it up, Monchito! Manang Quintos, daw si Monchito, ipili niya nga siya una. Round 1, Monchito. Kayata, nabukol mo. Kayata bay, kurang Koreano. Yan. Bungan akong gipahabol para suluguling amaw. O sa karaon ra kung mahimo kay naapa ko'y lakaw. Puro baka tao ang pika. Wala ka mauwaw. Animal pa ka sa hayong ipangay ni Galileo kaya na sila. Mura na daw ang tao. Musta crowd? Muna din yung bagong mga crowd. Ikadakuhin niyang banat na ikaw niya. Sabihan na sa mga uplo mga crowd. Labi na kayo pinarrange pero ibundak na ko niya kung tiibong imong nauna sa sound. Diba? Murang nausap na julang hangin. Sa unang mura pa nga imong kontra karon ako na ang imong kapaging. Kahibaw na ka mong kaubaboy, diba? Sa una, kung mura yung saging, uganahan ka makakita sa imong naong tanawa lang akong lubot. Parang mura parang na namin. Masagang halinin mo kung mga parang kusgan ka. Kaya pipag mong gawas, pinipag mong sikat, kasi pagtuuli mo, buntag ka. Baksit, makabubuhay mo niya pagwa. Lamya ako lyrics kung wala na kayo pang-snack. Dahil kayo kung maglagot, pasalini makasmak. Uyam na ganin mo mismo, giunay pa niyo mong snatch. Joe, sa tinulanay lang mga bad trip, kung may mong kontrang puro mga lamya kayo mong praktisanan sa talagtagay ni Kuba. Tatangon ako imong mata, pagkatili ka magluha. Ibog ka na umansana, sinusugahan at pikhan akong panak. Ako kahakit ko ng durian pero hindi mo ang bago. Kung magluwang kagtagot-taguan, ikaw mo gusto mahago. Dili ko kapuyo ng luwa, isang maabtan patang buntag. Kung ikaw ang mahago clown, dili ko makula ng tugab. Katutuwanan mo nito nga, tinuon wala ko tumadawat. Kaya nabibuhong kung anong siya nakadaong nga, mabawa man kayo ko yung banat. Kung ako manginit sa kalabot, ikaw manginit sa hilanat. Puro sa punong mo madawat karon may pagmuatras na lang kadahan kung dili, dili na ka maabtan ng hayag. Dili magsilbi na kung bisa wala ka ko'y practice. Kung si GI leader sa Albacote, ikaw uji sa high beast. Di kayo yung suway, kaya niyo takuhan ang regal ni Eugene. Pagkanta ng kahila, kurang nagtira kung nagtapong ang Julie. Di ako pwede ka sa Facebook o sa makitaan ko ni Boeing. Sa kamupan ni GI, walay kansa na inyong umalupig. May pakipatabang na natamuntanan para wala na kayo ng sinutuig. Time! Ano siya na? Hubak na ko ng kontra sa una. Kaya nga mong bakit ka? Patabangon mo na yung GI. Kung magkanya kay Punoy, patabang lagi ng buhaw. Natuwag, trahon mo yung lubot. Game. Wait.
Bilid-dulguan ni crowd. Kinaadyoy yung barungan. Anda mo sungkol bisag kinsa. Bisag walay nakatunan. Kung tamang-tamakan ti ka karon, nakay mamuso og luwas. May pag-imo na lang ni Kilabay Master kaysa mo tagaan na lang cloud na yung kabukas. Katutor na bang niagi o ikaw ang siwin. Kung nag-abot ako panahon na wala siguro isang pakikantiin. Pero idol kayo ka, pwede mo apir. Kung tao kay katao yung kaya yung sige papapil. Kinahanglan natin kami puso, hindi mo mabasol. Kaya lang kaya kuha masamukan. Kaming tananay na hasol. Kay pakyo kayo na unahon ko sa rapulo na ay rider na usagol. Kung mabangga ka na kanako, siguro ka sa tawa sa kaon. Naabot na lang sa sudan ng rapulo, yung kurma taga-bukid hapon. Bumabalik si Doc Black, katong-event sa kulon, tingnan ako siya nga, ayaw na lang papel, kasi clown na lang ako patuon para di kayo maikuhin pusin. Nanubra na kasi mong kaadik, kano sa apa man ka magtarong, kung ni resulta kung mahapong ka sa kasina, pero may mapasaran ang kaon. Kung sinong di kataman ginhawa, di ko manawag yung suko, taguan ako yung patay ng lawas niya, ako ni papangita ni Loko. Tanaw na itong makitaan baka asa mo to. Kautan mo kayo itong mata, sapon na mo to. No, pili na ko ang cloud, di sa ganahan maging pikas. Kung sa pawon di kang TNT, pwede man sa sinilas. Balita na mo na ang kaway huyaw. Okay ra, basta di lang mo magpakita. Pero kung siya ka-sweet ha, halimbawa ba ka, mura na kagdako, mahumigas. Bidawat din mo duwa, kayo na una, di mo makaya ra mo. Galaw ay lang mo. Kung tanaw ni mo, kitinoon, di ka pag-round one, wala. Warm up rato. Okay. Bakit mapasaran ko na sa kaon? Gago, mga tilinyan mo, balik-balik, itira naman mo sa pulo. Oh, mau tayo mong warm up? Gago, wala ko bisimon. Mau makan bisimon, kaya siguro ko sa akin lang. Bisimon ka mo. Balik, wait. Maura tayo mong tira. Puro pansita. Di makabusog, ilong niya may pagpansita. Abi ko ba, maayo ka. Muna istorya siguro ang nauban. Mura naman dahil kag-prank. Kaya tinuon nila di kahadlukan. Alangan, magkikontrad na as pabaw, aron ilong hanas. Kaya direksyon mo pagka-exit. Gamit ang kumpas. Total murang mga North Arrow, sinirakan tudlo sa taas. Kayas, wala ko'y kaluoy. Ang kay Ruben, kaya silag tudlo sa taas. Pero padumubos imong pangandoy. O, padumubos imong pangandoy. Nag-wish ang pulong stand. Imposible lang makadaon na ako. Mga si Alex, nakaiwas lang ka. Ay, pagkakas. Nakaduwa na sa ibubak. Nakaiwas na sila. Nakakan mo raw si Kinsa. Pagduwa kita o di mo buwan. Ay, pulong siya Nigma. Sa tanong MC, ikaw na nagsinas. Kung sa'yo mo spitak, patulata. Pasneya. Ako'y bahalas mo mga waibuot. Ako'y bahalas mo mga waibuot. Pamukon ko na yung buko. Pamukon ko na yung pinangmuy. Mas mataas ko na yung bukot. Ang bot na nung this night, I sacrifice my job to do this right. I know you're wrong, but I guess you want to try my right. Kay Bright, kung talagang di makabuko, piste. O kung si Takon, ako magkakantay na ito. Wak ko'y pake. Tinawag ko tao, kung inamuhi ko kailangan mo niya, mupatay ko gabi. Pero ayaw kabalaka kay buutan ko karon. Ay mong patay lawas, sinuon akong rigulto aron. Mugahi ka tanawon. Ay mong agahi, hukog. Tiguang man ang hukog. Mga timan ay mong sito, minas buhay pa ko. Hay na kung hinato, magtubong. Sir Leo, ano ninyong yata? May pagpangurong. May pagpagsunan ko. Udong ka sa kanon, di kang wamang kay udong. Pahong, pagpakabayaan ni sa pulo, sige pagpakabayaan ni Bay. Di
mabanat na bangko. Sakit-sakit na kasakudugan, mura akong naminaw sa musiningan, kasaka radyo, handunganan sa usaka adik. Wala na mauli ang naw sa sigwatuso ka datong adlaw nga giatake ka sa takig. Sigurado baka nga makaya raw nimo, murag wala naman kay klaro, wala pa kani mo maninuod pero mura na kapaltado. Suduti ka sa inyong balay bisang magbutang pagkagandado kaya tuti ka patyo ng tiwas kong mabiting ko sa rapulo. Basic na kaya niya pero dili ang punto. Kung nabisi ka ganihan, iulit ka sa inyo. Eh kung feeling ni mo, hindi ka kaya, iugsot aw murag tag-andil ka kay isudrati ka sa sako. Yabagas, kapakupat, pakayuhan. Di ako mamatay na ka sa abuloy, imong mama akong pangayuhan. Lamay kay kahigtan sa liog, isa nung kahuwang tiraw liston. Alhin ninyo makita ang pagkukubo, talim ka kay pangigton. Bakmako na nga pusilon o palpik. Kung matumpa na ka sa yuta, ako naging post sa Facebook, then hashtag Cloud9. Wala na sa plastic. So, kung inanaray mong ipakita na ako niya ang silbi mong amats, may pamuhang yung kalipluma nga mo apil kasi ng cyber para mapunan ang uplok sa shaman. Kung makita mo na ka kasi kayo murag bisod na kayo taparan, kaya kung nang tanaw ka na ganyan kung imo no, mura na kasi shanting na nabaran. Pero welcome naman tanan din eh. Bisag dili kayo kalaisyo. Una-una ka magdaog tagaan ti kag remembrance. Imo na niya kumpakyo. Napaga tayo oras, makaya pa ba uunsa? Basta sunod-ibin, master, ikaw na bahala sa uuntra. Kaya. Yeah! Hands up, London! Pakyo, ay uli ko yun mo. Sa duwa inyong estilos, minawas imong kabuangon, kay imong giingon, hugaw akong bukong, salamat ka din nila kaniron. Kaya ka, hugo kayo, ikaw naman siguro proud ka, hugaw kubo. Gago, muna yung resulta ko sa magpasuwa sa barkada nga, pirtis ang bangaa, mura na umulang 4-9 kay, usara mo linya. Wis, mura sa iyo nagpuling kay, tumalon tamong patumba. Mura kong nagpuling kay, tumalon tamong patumba. Kay, style ang iniya. Oy, paro kayo, yata yung sinom, palahubong. Eh, sa makikusog. Kay, style ang iniya, using from the ideas of Atong Nicosia, Balanong access, buti niya kalibutan, walibangag na yung palita kay, ipatulong ka ka sa access. Wes, katagan tingkat kalibutan, kaya umakay kalibutan, buwin. Alangan, imong batasan, pero buwang, may minaw, kanding. O, imong buwang, kay wala kay ikasabot, kanding, kay nabuhi na kasasagbot. Panindamot, di kayo magsigig, bilugo. Gusto ka makikontrang ikong, sinumpatay mo sa kuluso. Hindi ko, panay sa sniper, mas bubaro pa nila sa imong pagkalapit. Master kanila, wes, kaha, katawan na nila. Lain sa tayo, pa-professional ako ninyo, squatter akong kontra. Pero ayaw ka pala ka, may muling kong magbahay. Ang muling murag lukman, ikaw na sakitan samtang, kaghanan ng ibaitan! Apollo 5 de Mayo, Club Holy Climb and Billiards. Third time of the night. Cloud9 versus Pechito, kapalaw mo balik! Salamat. Club Holy Climb and Billiards sa itong venue karon. Patboy, Dice, and Raj for hooking us up here.
take ni Boss Mayon. Salamat sa Edel. Salamat sa mga tao na natin karon tanan. Shoutouts sa Pisatu, sa Pisatu Solasyon, ni Estilo, sigan magbuhol. And of course, Hero of NPA. Right back on the night. Galvin versus Mochito. Judges decision 3-2. Mochito. Round 1, ikaw ni Mochito si Cloud9. Round 2 na race light nga advantage si Mochito. Doon nindot ang performance si Cloud9. Round 3, Cloud9 dito mo ang gubuto Mochito 1. So, round 1 and 2 kay Mochito. Round 3, Cloud9. Dagang punchline si Mochito sa round 1 and 2. Then round 3, nilabaw si Cloud9 pero 1 and 2 Mochito. First 2 rounds, Mochito. Mas komportable si Mochito with Mike, then mas ilas siya kay Lumurog. Hindi maklaro yung Cloud9. Although libawi siya sa last round, so first 2 rounds Mochito. Gustav, akong giboto si Cloud9. Anini, round 1, round 2, round 3. Upong rin nila mga bara, so kipasya na lang ako kumasa. Kinsa ang mas dagan o kinanding matches. Although kusog po si Mochito, pero deserve po nila Mochito mula